Sa mga balitang consumer at kalakalan, sinuspindi na muna ng Energy Regulatory Commission o ERC ang wholesale electricity spot market o WESM. Kasunod yan ang sunod-sunod na yellow at red alerts na itinaas sa Luzon at Visayas grid nitong nakaraang linggo. Ang WESM ang trading market ng kuryente sa Pilipinas. Dito humuhugot ng dagdag na supply ng kuryente ang mga power distributor. Ayon sa ERC, sumipa ang presyo ng kuryente sa WESM sa gitna ng matinding init. Kaya naman layo ng ERC na suspindihin na muna ito para makontrol ang singil sa kuryente. Tatanggalin ang suspensyon oras na maging stable na ulit ang supply ng kuryente o bumaba ang demand. Bahagya namang humina ang produksyon ng palay sa unang 3 buwan ng 2024. Base po sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 4.68 million metric tons na lamang ang naaning palay mula Enero hanggang Marso. Mas mababa ito ng 2% kumpara sa 4.78 million metric tons sa parehong mga buwan noong nakaraang taon. Hindi rin ito naabot ang projection ng PSA na 4.82 million metric tons. Isinisisi ito ng mga eksperto sa El Niño o matinding tagtuyot. Base kasi sa datos ng Agriculture Department, higit 34,000 hektarya ng rice farms ang apektado sa first quarter. Ayon din sa Federation of Free Farmers, lumawak ang mga insidente ng pinepesting mga taniman sa ngayon. Nag-alok naman ng 7,800 trabaho sa ibang bansa ang Department of Migrant Workers o DMW sa Labor Day job fair nito. 19 sa mga ahensyang nag-aalok ng trabaho ay land-based at 3 naman po ay sea-based. Mayroon din daw government-to-government hiring program para sa mga nurse at caregivers sa Japan. Mayroon din daw sa healthcare personnel sa Saudi Arabia at factory workers naman sa Taiwan. Ayon sa DMW, lumalakas na raw ang pandaigdigang ekonomiya kaya tumataas naman ang demand ng Filipino workers sa ibang mga bansa. Ted Failon at DJ Chacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM, Monday to Friday 6 to 10 a.m.